Ducks or jutes? Hala ka. Lights off or lights on? Nganong lami ang udong? Actually, what up mga galonggong? Okay, for today's video, gawa tayo ng Ask Me Everything. Anything yun, bobo. So, nag-post po ako nito sa aking FB account ko, sa aking MyDay. Sagutin ko to ang inyong mga katanungan. So, gipili na nina ako guys ang inyong mga yung mga comments. Okay, ang uban mong good kay balik-balik, you know. Actually guys, hindi po ito first content ko yung Ask Me Anything. Kasi nga, yung first content ko is for What in the Box Challenge. Na nakalimutan ko, sabi sa inyo nga, di ba laptop yung first vlog ko, pero hindi ko yung nagawa kasi bawal lumabas. Di kasi nga, what in the box challenge na, pero mabawi ako sunod. So, sisimulan natin. Unang-unang nag-comment is, Robbie Joy Labadisus. Ingon siya, unsa ko para nimo. Pa-shoutout na yun. Hi, pa-shoutout Robbie Joy Labadisus. Okay, unsa ka para nako. Ikaw akong friend, ikaw po ang akong assistant na assistant sa akong pag-vlog. Ayun nga, hindi nga karon kay tungod lagi sa bawal lagi magawas ang 21 below, you know. Then, malo to, ikaw kay buotan ka sa ako tanan jud. And then, stay hydrated, stay at home. Okay. So, ang sunod na pangutana kay, so very speedy ni siya guys. So, i-skip na ninyo. Nara ninyo kung i-skip na ninyo. So, mas siya confidential issue. Gago! Ducks or jutes? Hala ka. Dili ni pwede mahibalan sa uban ba kay basin ma discourage. Joke lang. I don't know. Hindi ko po alam kung ano talaga yung pinagsasabi mo. I think magtanong kayo ng mga kaklase ko. Alam nila yon. Next. Sabi ni Magallanes Kyron, asa daw ko mo prefer, lights off or lights on? Mo prefer ko sa lights on para makita nimo tanan mga kalibutan, tanan mga kabulbulan. Joke lang. tanan nimo makitaan, tanan jud tanan. Siya pa-shout out din ni Trisha Betlis Magalis Dragon, Karel Stephanie Ranio Oma Ormasa. Hello po sa inyong dalawa. Then, next. Sabi ni Jeff Clint Platay, hello, Jeff Clint. Nganong lami ang udong? Actually, hindi po akong kumakain ng udong talaga. Yes, hindi po talaga ako kumakain. I think, iwan ko, para sa inyo, comment down below kung masarap ba ang udong. Kung sino nakatikim ng udong, comment down below. So, iwan ko, hindi ko po yung masasagot. I think, parang masarap naman tong udong na to. Pero, ang tanong po, sinong udong? Maraming udong kasi yung nalalaman ko eh. Kinsay nakisa na nimo. Kinsa na daw nakisa na ako. You wanna know? Kinsa? No, dili pwede. Okay, bad na. Joke lang. Ako nakisa na kay akong self. Joke lang. Akong si Bulita! Ako doggy na siya guys. Makita na ninyo dito. Akong dog. Yes. Very cute kina siya. Si Sandara Yasmin Casas nga bahuog. Abi ni Avon Claire Castro. Naana kay uyab. Actually guys, wala dyan. Wala. Marami nagsasabi nga meron daw. Pero actually guys, wala talaga. Nagsasabi ako ng totoo. Wala. I'm still sabi ni Zaki L. Palmes. Love ko nimo.
Love. Anong klaseng love? Maraming klaseng love eh. Oo, love kita. Glay Aranchado Goddess. Akachoy. Anong akachoy? Ha? Kumain ka na ba? Anong akachoy? Hindi ko naintindihan yung mga comment niyo talaga minsan. Akachoy, ikichoy, aka-choy, ano ba? Ay, so, alam mo na yun. Okay, next is April Rose sa Guerre Hamon. Unsay imong ginabuhat nga nung itaas kag samon? Okay, kabalo ka mo. Akong secret yun is step 1. Pag mata mo, work out. Daan. Work out, Jude. Work out. Number 2, inom og tambal. You know? Kabalo na kaunsay tambal. Tambal na pampataas. Sabi ni Sir Richard Morales, pa-shout out. Hello po, sir. Para si Mary Margaret Carcedo. Hello. Gwapa ko. Lakaw na ko. Lakaw na ko, ha? Joke lang. Okay, para sa akin, maganda ka naman. Yes, kahit hindi pa kita nakita sa personal, maganda ka naman. May itsura ka naman. Isod po, kay namatay itsura, namatay dagway. Shyla Ann Beltran, kinsa mas cute? Ako or akong igagaw? O kalasay mong igagaw kung kinsa? Oo kita. Kinsa man jud na? Kinsa man jud na, Shyla? Mao jud akong pangutana, kinsa na igagaw? I-comment down below kinsa. Pero murag masagot ko yan, murag ako. Bitaw, Shyla, cute ka in person. Ang uban mong good kay wala na ako gipa appeal kay balik na cute daw. Pero cute naman mo. Cute mo tanan, cute mo. So sa last nag-comment, nganong dugay kay mahuman ning quarantine? Nganong dugay daw mahuman? Actually, hindi ko to masasagot dahil hindi po ako presidente ng Pilipinas. Hindi ko po to masasagot dahil hindi po ako doktor para papagalingan ang may COVID-19. Ganon. Hindi ko po masagot. I think mahuman ni ang quarantine. Actually, 2023. Joke. Para sa mahuman ni quarantine, kining ay hata siguro mag-doktor na kuno. Joke lang, hindi po ako mag-doktor. I don't know, hindi ko po to masasagot dahil hindi po nga akong presidente. I hope nga mawala na tong COVID-19 dahil hirap-hirap na tayo. Dahil bulok na tayo sa bahay natin para tayong mga tanga kung mag-iisip. Hirap na tayo makapag-isip kung anong gagawin natin sa ating bahay. So, stay at home lang tayo. Mag-ingat kayo, stay hydrated. Then, may isa pa, may kadagdagan pa lang ako. Ikaw tong Superman nga naglupad. Ha? Hindi Superman nga nagbaklay. Nagkamang. Gago! Alam mo kay power? Wa mo kay power dong. Now siguro kay power kung na bless siguro kung unay ko kay power ba. Bless siguro ko. Pero maayo siguro. Sada siguro imong damgo ram siguro ni ingon ni Arnel J. Ambal. Azap mga galong mo. Bago tayo mag-outro, mag-shoutout muna tayo. So dami-dami ito, madami-dami. So shout out ni Russell Sigi, Love Kibdo, Itmard Hoyo, Alexander Holo, ni Winslet, ni Indav, Chris Burrell, ni Yap Lawrence, Jared Zarati, ni si Kuya RG Jordan, si Jack Palme, si Charles Bradley, si Rock Martinez, si Colim Renz, si Erickson Maglopay, si Kent John Dinivigna, Gracia. So, ayun nga, may padagdagan pa akong shoutout ni Joelden Basco, Alfie Valdez, Jules Carneri, Hitch Glycel Des. Magpasalamat po ako sa inyong apat dahil habang sa ako para mag-send of mga link ganun. Kahit hindi ko naman
I'm very thankful nga maraming sumusuporta sa akin. So, yun nga, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun nga, so, ang aking videographer, Hims, pa-shoutout daw siya kay para dili daw magbahay ni pa-shoutout daw si dili siya magpakita kay pangit daw siya kay lain magdili siya kay basta nagana on cam nagana siya magpa-lipstick na gid kailan na jud mo si Brian Bria ka please subscribe sa iyang channel vlogger pod ni siya dili palupig mga buang dala dire and then kung nag-enjoy kayo sa aking Ask Me Everything, Everything nga, ang kulit. parang akong baliw nito, parang nonsense lang eh. Baliw talaga akong sinasagot nito, parang walang ewan ko. Parang walang silbi ng vlog nitong Ask Me Everything. Kasi nga, ako lang mag-isa. Kasi nga, lahat ng mga content ko, mga masasaya may kasama ako. Kasi first ko pa lang ito nga, ako lang mag-isa. So, ayun nga, kung mag-enjoy kayo sa aking first content nito na Ask Me Everything. Everything nga, gago. What's up, mga galonggong? Kung nag-enjoy kayo sa aking Ask Me Everything, please like, share, and subscribe. And huwag kalimutan ang click the notification bell para mag-update kayo sa aking panibagong video. Bye!